Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video ay magluluto po tayo ng adobo! Alam naman po natin mga mamis na ang adobo ay paborito ng mga anak natin. Subalit kung paulit-ulit ay nakakasawa rin. Kaya ngayon ay lalagyan natin ng twist, adobo with Sprite. Andito po ang ating mga gagamiting ingredients. Unang-una ay ang ating main ingredients. Manok, 1 kilo. Toyo, 1 cup. Suka, 1 cup. Mantika, 2 kutsara. 2 sibuyas. At isang cloves ng bawang. Meron din po tayong paminta at laurel. At ang pinakatampok natin sa lahat na ating twist ay ang Sprite. Kaya umpisahan na po natin mga mamis. Sa mainit na kawali, ilagay ang mantika. Painitin. Ilagay ang bawang, sibuyas, isunod ang manok, haluin po nating mabuti at takpan. After 2 minutes, lagyan ng toyo, suka, laurel leaf, at paminta. Haluin po nating mabuti para manuot ang lasa sa manok. Ilagay na rin po natin ang Sprite. Pakuluin hanggang lumapot ang sabaw ng adobo. Ayan, luto na po ang ating adobo. Our adobo is cooked now, and also I'm gonna taste it. So let's go. Looks good. I mean taste. This? Yeah. Yeah. Do you want to eat now? Yes. So subscribe and like and give us some notifications. Also share this video with your friends, and that's all. Bye! Why are you running? Why are you running?